akin yung larang balas ko. Kaya pa tono may sa ano, sa'yo. Alam mo na lang, sige. Magduko na ako. Ay. Yeah! Oh. Talaga sila sa bads ko. Pagkan. Stage, sama ako. Hit, kami out. Ate para spawn point. Ate para spawn. Dito ka? Wah, kasi gatutuan mo lang mama na sakit ka. At wala mo sti. Ay damage slide ko. Pwede para spawn. May respond. Ate ba respond po, sir? Okay. Kaya na, after agdan.
Yeah, wala pa. Ala. Kaya rinigdan kay ni room. Malawat la pa, 3 rooms. Lihat kami out. Lihat kah? Airsoft, shoot! Lihat! Putarin sana! Lihat kami out! Wait lang. Nah, JJ. Bay momok, hanya sinilip ka. Sakto ko mong kakalakokan to. Ali, sinabi na si Kuya, pag bumana kayo. Wah. Ay sir, well, pwede pong pa-opening guys.
Yung regulator ko, tanggalin. Oh. Wah, ini tanggalin. Ay, tayo mo ko, bar lang kaya. Ini tanggalin. May pakasagad niya. Bar lang mo. Labas! Yan ko. Anong respond niya, Sir Bill? Sige. Sige. Baka daw. Kaya tama. Oh. May respond? Wala. Ayun, nakuha na sila mokmok dun. Ibalik ka. Ibalik na. Saan sila pa? Ano yung babo? Second floor? Lumik bang? Dala? Tara, tara. Babo. Tara, tara. Iko ako na kari-kari. Asyo lang babo, sir eh. Tara, tara, babo lang. Tara pa. Ay tao. Yan ang basbol. Ay tao. Higit na ka. Higit na ka. Patakbo yan? Wah, yan. Nilinig kang kaiban mo. May tasok yan eh. Wah, ay dati. Higit mo ya? Mga barili ka dala.
Ayaw ka, par? Na. Na. Atin. Sige. Hit! Hit! Nice one! Anting-anting doon. So, Dahil may sa yung balaw kaya namamarin na yung balaw. Ah. Let's go. Yung mapupulay, nag-slide ko yung sapatos niya, sira. Na? Open. Yan pinayang mga albas-labas tagay tanggal. Ano niya?
Kwarto kabila. Tara, respond. Tara. Oh, respond. Nasa si Jason? Yan, ito na ka. Hali ko pa, pantalan kay Jason. Ikaw nang bahala kang Jason. Sige, yan. Ito na dito. Respond kayo. Sige. Labas, labas! Saan ka yan? Labas, labas! Hindi, sa kabila! Labas, labas! Ah. Labas! Dalawa! Sige, sige. Yeah! Sige, nakita ko na. Yeah. Jalan kaliwa. Tahu. Saan? Nakita mo ba? Yeah! Bantayan dyan, ha? Ay. Yeah. Masuk. Yeah. Game over? Di ba? Nakita mo? Sige, pasok natin. Clear area? Game over, game over. Nasim. Hit! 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 Hit!
Ayun. Sige, sir. Atin tayo. Sige, sir. Sir, paano yung gameplay? Yan. Paano yung gameplay? Same scenario. Sa lubungan, merong isang spy. Kapit eh. Kasi itong spy, first pang, go. Second pang, activate the spy. So, lalawin pwede na Sinong spy dyan? Sabi natin mga kaibigan niya, tingin daw namin. Sure yung targetin niya. Binibenta niya. Eh, magkano yung bakbak? Eh, meron. Alyo. Ngayon nag-spy. Ikaw? Ikaw lang. Ang nga ba, oh, paano ko mag-spy? Ang nag-spy dito, malamang hindi spy. Malamang. Pistol lang. Malamang sa likod Wala ka sa mamaya. atin, no? Sa likod ka, tapos pagka nagwang mo, isa-isa mo matatargetin. Hindi. lang kami. Sino yung maliliit na barrel dito? Kasi wala ka last game kanina, malamang kinausap ka ni Sir Ren. Next game ikaw is kaya. Hindi. Alam na naman galawan. Ako yung ano kanina kaso sabi ko, naka-spy ako. Bantayan mo si JM. Tapikin mo lang pag magkatabi tayo. Hindi nga ako! Huwag ka din sumagot. Sabi mo, Diyan, JM. babarilin ko kayo ganito? Pininturan mo. Oo. Ano pinaspray mo? Ha? Gumaspang? Ay, Ganda ng pagkakamo niyan. No? Basta ako gagawin ko, dito lang ako. Ha? niliya mo? Hindi. Yung ganito ba, mapipit? Painted na kasi yun sa abroad yun. Oo. Magaspang ito yung finish. Mat. Ano to, beige? Mat finish eh. Hindi si Walter Tumira. Oo, baka beige. Paano? Alayo, tsaka rin yung spy. Tsaka rin. Mapapakinis pa yun ba? Depende sa pagpuro kung gagamitin mo. Tsaka rin yung spy. Tsaka rin. Magandang paint yung samurai. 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 Kaso yung ginamit ko yung kamo talaga. Kasi kahit yung kay Podjing, painted. Dalawa yun eh, diba? Dalawang Spray klase. yun eh. Oo. Para pag binilin tumatawag. Ginawa niya Oo. yun eh. Hindi na kasi ginawa kitang kampot. Sherwin. Oo. Oo. Ibang pintura yung ginawa. Ano yun? Airbrush talaga. Airbrush Oo. lang kaya Bumili Diba, silang- airbrush para makinis dapat. Hindi, iba yung texture na ginamit doon. Ay, ano? Oo. May mga paint na glossy talaga yung labas. Hmm? Yung sa catalyst kasi, mag-ano talaga, parang paint na rin. Pag tumigas na. Hindi mo man kasi makakapal ng pintura, mababakbak lang. Ayan, manipis lang. Ito manipis lang. Tapos pag dahil kamo siya, pag nagasgas, spray mo lang. Parang bara-bara lang yung kasing dating ng kamo eh. Oh, parang lalagyan mo lang ng tape, di ba? Oo. Yung portion ng lagos ng pintura. Game na, game na! Meeting pa yata yung mga baboy. Minimiting nga kayo mga spy! Corona. Okay. Basta ako, sinasabi ko sa inyo, si JM ang ano dito. Sino yung spy? Natapik na ako ng spy oh. Totoo! Nangatamot ko siya. Alam mo yung nagbibintang sa akin. Yun yung iwasan nyo, yung nagbibintang sa akin ha. Yung katabi mo. Dapat may at least may bag ka sa Oo. 50 pesos lang naman yata yun eh. Kay Ate Yung Elsa. box na maliit. Oo. Para dito. Basta tatapik-tapik lang ha, tatapik-tapik. Ayun, sahok ng sahok ng... Pero may nabibiling ano, yung PEQ. Yung dami? Bait Sa'yo, na sa'yo na ba? Bakit sinabibili natin? Sa'yo na ba yun? Hindi, kay Question. Gano'n pa ako sa akin. Oh, sakto. Habang hinihira mo, pabili mo kay Kusin. Pwede mo ba? Parang hindi na ako hirap. No? Oo, ano? Oo, kasi Parang pag hiniram ko, hihirapan ako. pag-life pa yun. Kita ko sa loob. Ika ba? Ay, oo, may tawag pero dapat hindi na Kulang ang ano dito na parang. Oo, wala. May post na. Ay, yung sinasabi ko pala. Pinala ka rin? Mga bagong dating, babango pa. Tuwabin, bulo pa maraka eh. Open ka dito. sir. Galang harap. Tuwabin. Sambahan na lang yan. may naka-automatic. Sila yung target. Baka nandun yung spy sa bago. Baka maglikod lang eh. Tingnan yung ginawa nung nila eh. Photo sa likod.
Pakalaro. Oh, Mini Cooper, umiilaw. Kanina yan. Hindi, nakabukas natin aircon. May nagpapalamig sa loob. Tinamang ref. May tao na. May tawag ng tao. Game. Yun na. Yun na. Dami. Medyo mag-arpa lang daw eh. Kasi medyo range. Pwede ka naman. Kanina sa kanin doon tayo. Sir, remind na kayo ulit ha. Single shot only. Late kayo yata? Mask down. Ready na. Ako na lang iba. Ready na. Okay, 3, 2. Madala, hindi pala ako tatakbo. Par. Ay, tao. Atin na. Wow, okay, stage. Yang milik pur. Wala pa. Relax. Nag-enjoy ko pa eh. Uy, ako gugulisak. Balatay ako. Halo ko makamalati. Kayo kagalang. May itit oh. Yan mabot. Hindi mo nadurutan. Dahil niya pala mga kadima, pipitik-pitik ka maluklok. Ay. Ay. Pagpataas yung dalo, kaya paano yung tao ba? Lock mo eh. Kahit ako pataas eh. Saan? Ito ah. Tay. Dito eh. Ate kita leleran. Leleran? Wah. Yan eh. Wah. Pero makalaw ya leleran. Ingat ka, putat sniper.
Saan? 12 o'clock yun saan? Hmm. 12 o'clock mo. Dito ko. Mate ya. Ay, mate nito. Ha? Ala. Ay, datang sniper kini. Wala pa. Ay, mate ka ba? Alin? Mate ya. Ay. Itong posti. Oh. Ate, titira ka rin kita stage. Mate ya. Oh, ano to? No, ni titira. Tagata? Same pa rin. Diretong 12 o'clock. Tayo. Ano yung posti nito? Wow. Ito, mga pwede ko. Ay, tamalok-lok. Wala. May kuya. Ito. Parang gusto natin ba? Pwede yan po siya. Hanggang yun. May itong yan. Sunukin niya rin stage 3. Ito na stage mo. Ito ang kabilang kwarto. Meron na dyan. Next room, meron na. No rin. Ken? Sige. Ito ang kwarto kitang tayo. Nakatuto tayo. Big push na. Saan? Dito. Wala na dyan? Cover kita. Bilis mo to.
Wah, timpakin. Wait ka? Saan! Ulo! Bro, hit. Ay, hit na. Okay. Paano dyan may kado itong spigot? Paano may kado? Pwede pa spy ka lang? Ikang spy ka yun? Ano ika? Pwede na din. Kaya Kala ko. kahit mali na malatiyan mo, kahit mali na Yan laser? Hmm. Ay, medic ng babae. Ang mission natin, tutulungan Do natin you sila. know the mission? We are the expandables. Did you watch that? The SEAL Team Expandables. Arnold Schwarzenegger? Is that on that movie? Pwede din wag na natin silang pababain. Pwede natin magkabila. Compress natin sila sa Pwede gitna. natin sagdanan sila. Pwede natin silang pababain. Sa akin yun. Pero maganda may isang sumasagot na dito. Saan? Pancho, no? Pero sigurado puputokan sila sa taas. Second floor. Hindi ka pwede makita second floor? Kahit saan po pwede tayo. Hindi. Hindi. Sa first floor lang talaga tayo. Kala ko pwede Pwede ba? Hindi. Pwede ya. Pwede ya. Pwede yan. Pwede na yung floor? Dito. Hmm. Ambush talaga. So ang gagawin talaga nila, mabilisan. Pag ano doon, bababa nila. Pag hindi sila bumaba ng... Pag di sila bumaba, talo sila. Sigurado yun. Kasi agdan na yung... Pwede sana sa floor. Pwede tayo saan, walang limitation. Pwede, pwede. Tatanong natin sa... Pero dati kasi pwede eh. Putam eh. Lalo ko malimit. Wala, balik ko na limit eh. Dapat dito sila. Sir! Partner, pwede kaming second floor? Pwede kaming second floor? Tundasan nyo pa second floor. Mag-rush na. Ay sir, pwede ka malik. Ali, kung sakali. Pwede, ano yung i-rush?
Wow, pwede lang rin. Oo. Pwede, no ka rin pwedeng tipo. Training center ang pocket mo rin. So pwede kami malikyan eh. Okay. Nung dasan mo, Adjangin mo ta. Sir, dalawa na yung way nila, hindi na sa gitna. Mahirap yung isa lang eh. Pwede tayo dito, di ba, sir? Sigurado, sir. Sir, makanini na. O, planuhin nyo, second wang-wang. Papasok na kayo. Saan yung starting nila, sir? Doon na. Ngayon start mo, dulo. Pwede nyo nang gamitin yung stair. Yung pinaka-possible nila yan sa gitna. Tapos saan na-extract si Bin Laden? Sa gitna? O, sa gitna lang yan. Either dito sa side. Walang maiiwan dyan, walang maiiwan. Wala sa second floor. Magbaba lang ang first floor. Oo, yun. I-compress na natin. Oo, ma-ended sila dito sa hagdan. Kailangan meron din sa likod nila. Sir, 10 seconds, iwawang-wang ko na. Pwede diretso. Malamang ibabada ka agad yan, sir. Sir, Babada. masyado yung makuyod ng 30 seconds na. Masyado yung makuyod. Ay siya mo? Baling adwaken mo mag-abo sir. Kabila ang kabila. The rest, alamuan. Sir, second wang-wang ha. Second wang-wang. Assault. Oh, intimidate you. Sir, may akit sa akin. Yung iba doon. Dito ang tinitingnan ng selfie. Sir, pwede mo pinagkasama. Sir, ati pa tayo dito ha. Ati pa tayo. Ayun, sir. Pakinggan nyo second wang-wang ha. Sino makakit? Ako. Akit ako. Ilan ang akit? Talo. So, tara, babo ka. Hindi naman makakapag-jungle. Babo tangan. Sir, call sign natin ha. Call sign. Saan? Sir! Call sign natin ha. Call sign. Second wang-wang pa. Kung second wang-wang. Na? Tana ba? Yung anak puta. Lusong nga ako naman. Ayan ako. Wadah. Tayo. Ay, din nila ba yun? Pagdan. Wow, sige. Panto ng gate yung spot deh. Agim, panto ng gate. Ay.
Nakakulok lang yung wall. Mate na, ba? Okay. Oh, di ba yan? Yung kwarto? Diba? Meron. Oh, kita ang kabila ng kwarto. Kung si server, kaya hindi kabila. Oh. Sit. Oh, yes. Ikaw lang doon sa sulok? Hindi na. Ha? Sa gitna. Ah, depende. Lumakas? Saan? Point lang. Ang lapit ko. Mag-short ka pag ano. Rael, tamaan ako dito. Ang lapit. Ang bilis. May problema rin ko talaga yung marami siya. Kasi yung mga target, ito yung mga details sila kung namin. Yung isang tao ko makikita mo. Yun. Wait. Let coming out. Sorry. Let coming out. Ay, Masakit pala ng point lang. sa kayo sa ano? Bin Laden? Ay pa, Ah, shooting ka? oo. Paano ka? So, yung kasama nyo sa Malisi. Habang lumalabas kayo, tinira kami. Sino? Yung Naka-black kanina. na? Yung naka-gray yata yun. Naka-gear. Baka si Joe. Sakit? Tatlo nga dito, mapdi oh. Tutukan kasi. Tama yung ginawa, mali yung ginawa namin. Hindi kayo bumaba agad, no? Hindi po. Oo, may ikot kayo. Hindi, ginawa po sabay-sabay kami sumama kay Bin Laden. Oo. Wala akong naiwan sa baba. Oo. Dapat, Jeff, bumaba tayo ulit. Hindi tayo buga. Hindi sa exit dun sa...